Sir, naimbag nga oras mo, sir. Naimbagungot nga oras yun ti JCQ, sir. Good morning manan. Gamyaman manan, sir. Dakilat nga mangkong diti kwak nga rod, sir. Diti problema diti problema kami, sir, diti Joan. Napan na inwarawaras ti picture bagat ko ti barangay hall. Diti Caroline Lorenzo. Kat nagkastanda pati diti pati deti Rachel Pael may sa nga nagiwara sa nakita dati barangay hall aglalo diti kukad konsel kada tanod diti barangay hall may katamoy mo diti buyonan pero dulos benos sa diti martes kada marikon kada manyakis kunak malanganan kati tinakamok namin dito nga naiwara sa sir kapag peso na idi imdrebak ni Apo Sir Versosa, Paul Versosa, Head of Immigration, nagpamanila kami. Timawag ni mismo nga ni bakit ko Rowena Lorenzo Bisaya nga agsangsayit nga ibagada ngayon ng warwaras na iti picture na nga sila mula mo ije barangay hulan. Kasi na banda sumangkutak to ta ikwak to kunak da ipakwak dito isaklang ko iti namayan na king ka kunak tama di iti namayan na kunak dapat kami di sir kami lang makamu nga aping inwarwaras diti Caroline Lorenzo dita barangay hall padi so nga isaklang ko ito si Saga na kaisaklang ito sa sungbata na di delegasyon na kanyami kan ambay gid deti Joan na ibakmalangan gaputa kasap na mayan na kanyami pinerper din na kahit na pagsinanti kahit na di kami pinagsina ta 2020 pa lang idi nagkasar kami dapat mapigit palubusan nga agaburt ko mang gaputa talot syumang ko nakpakpakasi kanya gagi bakit ko nga agaburdak man pelalakay ket kaasi dan nak ko nga talo ko nagbasa da pinabus uyat sa amin hanggang kami pinangilastos sa amin din naggastos ti kuana hanggang nga isidir ete pagbalinan na kami mo nga pagsinang na kami digiti pamilya dan padya dapat kami surot na munen kasi ka Caroline ang nga agpangpangas paglaslas tug mo amin diti lalaki mi ti barangay nga agpesta abirat ko iti asawa na iti Stephen Pesta ka nagsinput iti abirat ko ito ino apay nga arami din nagkaso nga paglaslas tugno may bagat dito sir kasi isunat mangius ustorya kada kami amin iti buyon 40 sir iti karita gundaway ta naka sarsarita mi datoy bakit mo nga kunana ket nagsina kamin kunana so ano iti kinagpaiswanan na daytoy sir awan nagpepesid wag baga na nga nagsina kami kasano ko mga ibaga na nga nagsina kami ket dintong katungong tawag kanyak no darigat na kita na pagpuna magsitwitik mo na gaputa kabsat na iti makakusahan kana dapat deti kete kuag detoy ure pa nami ko nakamalang sir isak lang gusto na kasi madedi mo pamay na kada kami sa ibaga na nagsina kami kasano ko malamang ipakita kay mga rod ko naman sir kada kwada no nagsina kami alakat no dumtong tumalas ta alakat no nagsina kami nagsina kam ti talaga nga kwati papel di ba no nagsina kay ti may baga nagsina kay deti adati annulment nyo yes sir nagatawa dati ibaga nga nagsina kami ta amin na problema na sir ibagbaga na amin kanyak pang digiti pamilya na kasi hindi adyadat to bak malanganan sir hindi adat tibilan di bakit ko kakaasip pang pamilya na ta siyempre awamot maalada hindi tanga dabro dan apo ko permi magusgustuhan da na nga road te ko nakon hanak dumaw dawat iti agserbikan ni bakit ko ni Rowena Bisaya ito amin nga sweldo na iti na amin ta pamilya na atak may mesa ka adamot sang kabasit nga hanggang pinaglastong adamot sang kabasit nga pension ni father to so pangalalakan hampay gid din na inakagupo bramot nga sarili kla tatame mesa ka road okay po deti man pay mesa sir ana itikas lang nga maisarita maibagam karitoy kunana sir nga adda kano digitay ilaklakom nga alahas bagken haan mo kano penaited datoy papeles ti lote na sir go ahead po Jackman na may bagana ta deta alahas yung bagana adat deta alahas na ano ti alahas ilaklak sa DJ ilaw ka tricycle ko inadi ko tweeting DJ dakar ilako nakasok ni atakas nagkakasok namin ng Apo Kapitan ta isak lang ko bakit makukuha yung atamot ni Diyos isak lang ko ni Apo Kapitan Derek Velasco iso ti pagsulsulot ko nga pagbaybayad ko ti atorne kata nag-private atorne act okay ilakwak di sa dakot pasadan iso lang awan kapag peso na di kita okay sir pang prepare di dala kanya kita tinti pag sasalita di sir bak malanganan si Songsong batan da kanyak dito dati pinangiwaras ni Caroline Lorenzo kita
impacti lang dito ure papanami ko nakalaro isak lang ko isuda. Sir, kamao dyan na dati pa may isang dati kadakkelan nga issue iti nagbaitan nyo kini Ma'am Rowena nga kunana ket haang kanumet nga dagitay kakabsat nat nagiwaras iti detoy picture nga maiwarwaras tatay iti biyang ti messenger no diket naggapoy iti mismong messenger mo sir. So anak kinagpaiswanan na dito sir. Apo, dapat na ibag man dito din. Yes, sir. Kasi alam na namin dito, dakta kami lang makamu deta. Ape, kunaamon sir, nga ape nga sakti nagtaudan, ti nagiwaras din to, inta barangay hall, tinagdapo, nagtaanod, deti Caroline Lorenzo. Dito na nagwaras. Amo mi deta nga picturean, ape nga pelang nga ibaganat kasta, dikat inuulbud deta, pag kunamang kalakaluban, ang rakap sa tanggam, hati ko na ako nang kuingan di kita isak lang ko isuda ko nakalangaro re papapaname ure baknang daman uno ka basta ket isak lang ko hostage siya tinam pero di piner di na di ko tiket na nga mi naman masamak di Caroline di pamilya ako nakpalang nun Apo. di po tanda bakit ko jay dubayan tiket dapat kinaan na kami atana iso nga pa na namin sel don suda amin sel but nam namaanon di bakit ko di bak malang na nakagbalbalaso pas nga tao Okay po. Ata makinit ni bakit ko iso nga permi pamenda kanya ko pero tinda ka makasawa iso nga dati bagbagada serang ka matpati. Tinapag-iba sa Ramon, alahan din investigador, sir. Makita yung natingin-tingin nyo. Api nga naiwaras iti picture ni Bagat Kunta Barangay Holo. Ni Juan, dati Caroline Lorenzo, alaman? Ito nga sumpatan ng tuyeta, sir. Kita ka nung tatakorten, ipakadapling da. Mga abogado, nakakalalangan ko nakalangaro doon. Okay. So sir, itikas lang makunamat karitoy nga sangsangwan yung problema yo. Da kay nga agasawa sir ta may ramraman iti biyang ti social media sir. Go ahead. Hana ko man na ikukuha dito, hana ko man na ikukuha iti sir, no, hanaga po dito kapsat ng laptop ko, nakamalangan nun. Isak lang ko ito, yung repapapanami. Hanggang kumakas dyan kasawa, no, hana, di pamilya na. Kasi di yun lang, urad damagan yung tibo yun, virgin duck. Kasi adawar, pang namnamanan, bagat kaun, kahit nagsina kami, okay lang. Mangguwa kami di kasuratan, nagsina kami. Bagbagat na nagsina kami, hang kami pa nagsina sa rin, natata. Amin na problema ni bagat ko, bagbaka na kanya kamiyatan, dito nga gamit nga aldaw. Black na ko, iso nga madanagan da, naglagaw da, iso nga tila di bagbaka da kanya, iso nga tiba lamay bagakon, ipakita dat laing da, di kaya Lorenzo nga nagkakalaing. Okay. Iti namay na, iti bagat ko nga inuwar na iti barangay hall, di picture nga sila lamo-lamo, isak lang ko iso na rin, papapanami ko naklangaro doon. Okay po. So thank you